Hello sir, kamusta po? Redmond Toys Raymond here. So ito sir, testing na natin sir before ko siya ipack. Okay, the Kjworks KT06 Airsoft gas blowback pistol. So ito yung catalog na may manual. Okay. So ito yung unit. Meron siyang BB na kasama. 0.20 grams. Meron siyang Allen wrench na maliit talaga. Sobrang liit. Hindi ako sure eh. Para yata sa ano to? Para yata sa... Para yata dito eh. Kasi may butas eh. Okay. Yun. Tapos... Yun. Ito yung unit saka magazine. Okay. So... Ito natin ang bala ko. Roller. One, two, three, four, five. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? So, gas. Okay. Yan. So, the unit. Okay, so 6 inches na barrel, no? Okay. Fiber optic sights and silver. Okay, optics. Okay, so ito na. Wait, sama natin. Phonograph. Okay. Ganda naman ang fit, no? Sakto lang, sakto. Sakto yung fit niya. Sakto naman. Press na lang dito. Yan, sakto. Sikip. Kaya pwede ka pa siguro itong ano, pwede ka pa siguro ito ikilid para mas pumasok. Pero pwede naman hindi mo okay na to. Basta nakasama lang yung ano. Okay na to. Okay? So yun. Yun yung bala. Yun yung bala. Okay? Okay. 393.7. Malakas pala na to. Parang 360 lang to. 357.1. 372.3. 347.8. 368.9. Okay? So yun, naubos yung bala sir, nag-slide lock siya. So sobrang solid na itong barrel na to. Sobrang solid. Parang matibay siya. Kjworks alam mo matibay talaga sila. So ayan, remove the magazine. Tapos, yun, pull back to slide before mo siya ibaba. Extended slide stop. Hammer down. So, sobrang solid niya compared sa W. Okay. So, yun sir, okay na yung unit. So, papaka na siya at nang mapaship ko na siya sa inyo tomorrow. Okay? So, ayun sir, thank you for your order. Until next transaction, always remember to stay safe, stay great, be good, and be thankful always. God bless po sir. Bye-bye.